Mga unta guys. Ulo sa Buong, pagkita mo yan ng saging. buong na yapi pa yung vlog mo. Wala may ginamos. Ulo na lang. Siya harap ng kao na ng kao sa vlog. Hindi lang ang gawin mo kaya. Kaya mo rin kung sabihan, ikaw lang. Go! Gawan ko ato. Palit sa mo bulad to, be. Unta. Suko na mo ba? Mo suko ba? Ano po yung tiguhan? Nuot man ang dalan god. Sarap sa ganun, yung squat. Jai! Ano rin itong ikaw ang ginagindi. Saging! Ito na itong ginagawa, ginagawa din na. May plano na No. ginagawa. Basta na. Wala na sila mamatay. Hulot lagi ng mga pandi Arabo. Di daw kita o, kung ang puti o, pro. Mutaho na yun, ang puti o. May pinagpalit na ako ginamos dito sa Sa Lukilos gani. Samahan na Kasi niya pero ito dito. ang panahon na dito. Site. Balik ko yun. Pa! Masa, balad-balad ko lang. Apa ka naman? Wala pa yung bagad to. Wala, galinda ron. Anong dili mo sila maninda? Kadahang bularan di ha? Ay, Domingo ron. Oh, Ah, wala, humitsi ka. ano naman, wala yung bularan? Humitsi lang ginahin natin kitang di po yung gagmay. Dili na mga itatag lang mo. Basta ka nang dili para Bilos. sa bulad. Ah, isutin mo na itong panyapon niya. Dungog na ka din na. Video mo isa. Okay. Magkuhan ka. Adsubo ka itong mag-events. Oo. Kaya saan magbulad? Bradley, Mike, get him up and in the air. Dahil, asang nga kay Now, makasib-sib rin yung ko ba? Tatang mo naman. Kaya mo kutan mo nito da. Alat mo sa mat. Katira mo dito dati yung sariso. Yeah. Oh, pwede yung nila. Ipat ko sa buwan. Diyan namin, ang bili na mo daw ng bulan, nakutan lang ko. Jesus, for Ahmed. Dami man ang lawo eh. Ah, nakutan lang. Wala ko dahil sikwa kay This is Sinday, gonna take you hurot na back ko to ang base. dugo. Transport airplane waiting back there. It's gonna take you home. Liya ka. Hindi ka na. Perfect. Anyway, pleasure doing business with you. Kapatsik na ngayon, dugo anak niya. Ahmed, good work. Pero okay ra. Okay naman. Anything would be up. Pagbayad mo ito 50. Nandun na yung tunay niya. Saan di oras na eh? Check na spot ko. Hanggabi na ta mga tudto. Sabi, grabe na ko yan. Marami na rin ah. Kato ba? Ulit na sila. Dala niya ang asawa.